Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa ating lahat. Kung anong oras man natin ito mapapanood, ay salamat po sa inyo at lalong-lalo na po sa ating mga subscribers, viewers at sa mga nagmamasid na nating mga viewers dyan at sa mga kababayan natin nasa ibang bansa, lalong-lalo na po si GCash, Noli Vlog, Church Style, Kuya Noli Vlog, at sa lahat ng mga vloggers sa buong mundo. Shout out po sa inyong lahat. Vlog na naman tayo mga ka-Donzky. Ito po ang tatalakayan natin ngayon ay isang earning cryptocurrency website. Ang website nito ay ito si guaher.com. At sabi dito, start earning cryptocurrency on the best website in the world by doing tasks, afterwards surfing, post it, short links. Then dito may nakalagay login at saka registered. Then dito sa ibaba mayroon pa most amazing features. Guaher coins or Guaher is a very easy to get free coins. Fill in the captcha and press to pin. And then mayroon pang surfing. We have an advertising system so that you can advertise your project and obtain low cost traffic, rise your rank or traffic for our site. And then mayroon pang fast payments. All payments are sent fast once you reach the minimum withdrawal using the method you choose. And mayroon pa silang referral system. You want to earn coins without doing anything, well, this is your opportunity. With our referral system, you can do it every time. A new user uses your referral link, they get 50% for life. Wow! Then mayroon ding contest or weekly contest have the best rewards. We have course referrals, offer activities, and among others, where they allowed you to earn additional income. And then mayroon pa itong surfing. Surf or PTC advertiser website to win easy and instant money. And mayroon dito sa baba latest transaction, dyan kalagay. And scroll down again. Grow coins, earning cryptocurrency on the best website in the world by doing tasks, afterwards surfing, post it, short links. At mayroon din silang Android app. Pwede din download sa Android app. Dito ay ino-open ko siya sa website. Okay po, so paano po mag-register dito? So balik lang po tayo dito sa taas. Yan, to tap lang po natin to register. Yan, and then okay, let's continue. Dito ilagay natin dito yung ating enter email
enter username, enter a password, and repeat password. And then check mo itong I am a human, captcha, hi captcha. And after mo masagutan ay click mo itong sign up. Then since ako ay mayroon akong account dito, ay magla-login lang ako. Click mo lang ito, login. And then ito na po yung bubungad sa iyo pag katapos mong may click yung login. Ito na po. Ayan. Tapos kung gusto mong ibalik doon sa dashboard, ito dito yung may nakalagay surfing and earn, and games, advertising, dashboard, and your username. Yan. Tapos automatic na siya pag open sa itong application, website na to, dito siya agad papasok sa surfing. Then dito sa earn, mayroon pa yang mining, guaher posit, may cert posit, o task, and happy weekend. Tapos mayroon silang isang game, isang lucky game, top coins. Tapos dito kung mag-advertise ka sa yung website, pwede din dito sa mix surfing, manage surfing. Pero bago ka lagay ng i-advertise mo ay mag-deposit ka muna or mag-transfer ka muna. Tapos dito yung dashboard mo, yan, ito yung dashboard. Dito ka yan, dyan makikita yung balance at add balance. Then dito yung account name mo, pangalan, pwede kang mag-change ng password. So dito mo yung makikita yung referral mo, saka yung logout. And then balik tayo dito sa surf. Yan, dito may nakalagay sponsored surfing, saka dito yung mga claim natin. Yan, tayo dito sa surfing mga ka-Donzky. Ito po, click lang nyo itong go. Yan, tapos mag-pop up another page. Saka ito makikita nyo may sequence. Yan, so click mo lang dito, ibalik mo sa first page. Yan, ganyan yan talaga, automatic siyang mag-click yung second page. And then after yan sa sequence, click mo itong hi captcha. Yan, tapos click mo yan kung anong hiningi. Yan, bus. Yan, tapos click mo itong claim. Yan, tapos balik mo sa first page. Ayan na, mayroon ka nang nakuhang 700 coins. Yan, click mo lang okay, tapos close mo lang to. Ayan, sa surfing yan. Tapos dito sa earn, pwede kang mag-mining. Click mo itong mining, mamili ka kung anong imamine mo. So dito minimina nila ay Litecoin. Ayan, Litecoin. So bago ka mag-mine, mag-deposit ka muna. Ayan, so dito balik mo lang, back mo lang ulit. Tapos click mo ulit yung earn. Tapos dito ka sa guaher posit. Yan, posit, may arrow down. Then click mo itong captcha ulit. Yan, sabi dito containing C-plane. Then click mo itong collect your reward. Yan, okay, mayroon ng additional 1,261.25
coins. Okay. Yan. Mayroon ng timer dito. Babalik yan. So pagkatapos ng timer na yan, collect ka na naman ulit. Okay. Tapos click mo dito sa upper left para makita mo to. Then yan. Click mo ulit ng earn. Ay ito pa. Yan. Sheet. Yan. Sheet site. Click ka dyan. Captcha. Then sira mo yung captcha. Then click. Will continue. Yan. So may timer din para sa link. Tapos yun. Then get link. Yan. So balik mo. Tapos yan. Meron na nakuha ko 200. Okay. So automatic siya bumalik sa sorting. Tapos kung mahilig ka sa games, so dito ka sa Lucky Games. Mag-advertise yun na. Yung kanina, yung sinasabi ko. Yan. So, ito lang po yung mga ways of earnings. Then, kung gusto kang mag-refer, click mo itong referral mo. Yan. Ito po yung referral code mo. Ito po. Yan. Okay. And then, paano po ba dito tayo mag-cash out? So, kung mag-cash out tayo, ay click mo lang itong dashboard. Yan. So, dito, mamimili ka kung anong coins ang gusto mo. Yan o. May Dogecoin, Litecoin, Tron, GCash, BNB, Gigabyte, USDT, PE, Bitcoin, BTC. So, ito yung balance mo. Yan. So, dito yung pag-balance mo. So far, yung sa akin ay lampas na ako sa minimum withdrawal, pero sa ngayon hindi ko pa yan naka-cash out. Palakihin ko pa yan. Yan. Tapos yung BTC, ito yung equivalent. Pag USDT, click mo na yung USDT, so automatic na yan dito mag-change sa baba. Yung BNB, yan, BNB automatic na yan. So yan ang equivalent sa balance mo dito. Yan ang equivalent 15,059. So yung deposit fee, email address, wallet mo ilalagay dito. Tapos click na send. So hanggang dito na lang yung tutorial natin. I hope mayroon kayong nalalaman at natutunan dito. Thanks for watching. Thank you, and don't forget to subscribe, hit notification bell for more updates and tutorials. Thank you.